Ay, nandyan na pala kayo mga kakusina. Ano kayang gagawin natin ngayon? Oo nga pala mga kakusina, maraming salamat sa pagsuporta ninyo at sa pag-subscribe ninyo sa YouTube channel na naabot na natin ang ay ito na pala ang ating gagawin, kalderetang baka. Mga kakusina, gagawa tayo ngayon ng kaldereta. At napakaswerte natin. Bakit? Sapagkat ang isa sa bisita natin ngayon ay isang famous chef, international chef, at siya ay si Chef Ronnie. Chef, kamusta na ka? Hello, Chef! Ay, thank you. Good day po. Good day. Alam mo, Chef, gagawa tayo ngayon ng isang kaldereta. No, pero makakapili ka sa kaldereta, maaaring kambing, tupa, any kind of meat, no? Pero sa atin ngayon ay baka. Baka po. Kasi baka may hindi kumakain dito ng ano, alam mo na. Chef, itong mga ingredients natin. Chef, umpisahan na natin ang ating paggagawa ng kaldereta. Maglagay muna tayo ng konting oil. Okay, lalagyan na natin ng oil, yung ating fat. Okay. Pero tuhin muna natin itong ating ano. Lalagay ko na yung patatas natin, Chef. Yeah, Hintayin muna nating mag-brown ng konti. Ang ating patatas. Tapos yung ating ibang ingredients naman. Start naman tayo sa bawang. Baka luma style. Sabi nila, pag daw mabango yung ginigisa mo, sinungaling ka daw. Totoo ba yun? Hindi ako naniniwala doon, Chef. Doon mo mararamdaman at malalasahan na masarap talaga yung niluluto mo. At magaling yung nagluluto. Hindi mo ba? Hindi ang yabang natin. Magaling tayo pala, mabango eh. So, ilagay mo na yung ating onions. Yung ating baka, yung meat natin, pinakulo na para malambot ng konti, no? Opo. Naluto na po yung baka kanina, no? Oo, pinaluto ng konti. Pero na-marinate din ito ng, na-marinate na ng overnight sa, sa konting suka, konting asin at konting paminta. Lalagay po na yung tomato? Yeah. Ito marami, hindi konti. I-roast po muna natin yung ating tomato hanggang lumabas yung katas niya. Oo. Ito naman yung ating liver ng tatadtarin ko lang. Talagang kaldereta nyo po siya, authentic talaga siya kasi instead na liver spread yung ginagamit nyo, yung original na liver talaga ng baboy, hindi po ba? Oo, yung iba, opo, gumagamit din sila yung delata. Opo, nasa lata. Oo, sa atin authentic talaga. Tsaka ostracizer na eh, itong sa atin dinidikdikan mo pa. Old fashion. Opo, mas malasa yan, Chef, kasi talagang purong liver ng baboy. Yung iba, nilalagyan nila ng bawang ito kung gusto nila. Pero may bawang na tayo dyan. Na-roast na po yung ating tomato. Lagyan natin konting-konting tubig. Yan naman ang konti. Yan. Tapos, lagyan natin ng konting salt, no? Oo. Ayan, salt. Parcel lang po yung paglalagay ng ng salt. Para hindi ma-overpower yung ating kalderetang baka. Para mamaya pwede natin siyang i-adjust. Itong ilalagay ko na laurel. Nilagay na po ni Chef Ching Lilian yung bay leaf or laurel. Lalagyan na po natin yung tomato sauce. Banglawan natin konti yan. Matandang uso yan. Opo, sayang nga po siya. Yan, mga kakusina. Yan. Ang iba, akala nila mahirap gumawa,
Madali lang, basta sunod-sunod mo lang Sundan niyo po gagawin. yung process talaga, yung method, kung paano siya gawin. Noon may magazine na isa, nilagay nila yan step by step eh. Opo. 1, 2, 3, ginagawa nila kung anong ginagawa. Lalagay na natin dito, no? Para lumambot na. Ngayon po, ilalagay na natin yung baka. Pinalambot na po ni Ching Lilian. Na-marinate siya sa vinegar, Salt and pepper. salt and pepper. Ayan, lagyan na po natin. Ayan, Tapos, kutsara. saluin natin guys. Kailangan magpantay yung yung kamatis sa ating baka. Yan, ma-absorb niya lahat. Ay, itong ating Yan. red wine. Red wine. Ito yung nagpapalasa sa ating special. At tumutulong din sa pagpalambot. Opo. Ang bango, yung aroma ng red wine. Takpan natin muna siguro. Sa akin ang cover. Ayan. Ilang minutes lang yan, mga 15, no? 15 minutes. Kasi nga po, pinalambot niya na yung baka. Yung baka. Oo. Chef, may 15 minutes na ba? Ayan, chef. Tapos na po yung 15 minutes O natin. sige, titingnan natin ngayon. Okay. Sige. Good. Ayan Ang siya. bango. Oo. Kumukulo na siya. Ilalagay na natin itong ating liver, no? Dinikdik ko yung liver. Dinikdik po ni Ching Lilian yung liver. Tapos nilagyan ng sili. Sili. Haluin lang natin guys sa ating beef para manood yung lasa ng ating liver sa ating beef. Tapos maaaring lagay na natin ang ating remaining ingredients pa, no? Opo. Ito yung Oo. green peas, Green peas, oo. Tsaka itong bell pepper. bell pepper. Pampalasa rin yun, Opo. no? Tsaka malagyan ng konting... Ayan, ito yung Oo. pepper. The more pepper, the better. May konting anghang ito, no? Wait lang. Alam mo ba nang galing daw yan sa influence na naman ng Espanya yan sa atin, no? Galing daw sa word na caldera. Caldera po. Tapos parang stew, caldereta. Opo, na inuwad na. yun sa Yes, oo. caldera. Oo. Di ba nung araw may kaldera, kaldero, di ba mga ganon, Opo. no? Yung, nabutan mo pa ba yun? Yung parang ganito, tapos dito yung Meron hawakan. po, opo, meron pa po kami. Dito sa bahay namin. Diyan, kung anong gusto mong anghang, no, nasa sa, sa inyo na, no? Eh, chef, tikman po natin. Ako natikman ko, okay naman. Ikaw? Medyo manghang ng konti. Okay na ang anghang. Opo, sakto. O kung hindi, meron ka pa sili dyan, makakakuha ka pa. Sakto po yung anghang niya. Eksakto lang, ano? Opo. Oo. Di po ba, chef, pwede rin pong lagyan nito ng cheese or Oo. queso? Oo, yung grated cheese. Yung unang panahon, ginagamit nila queso de bola. Queso de bola. Pero ngayon, any kind of cheese will do naman eh. Nasa tao lang gumagawa. Okay, chef. Tsaka pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Kasi medyo salty din po yung cheese, di po ba? Tama, oo. Papatayin na natin Ayan, siguro, patay. no? Okay. Ito po ang luto ng ating kalderetang Baka. Ito na po ang ating finished product ng kalderetang baka prepared from my kitchen, To yours.